So welcome back again. This is Debs Mayo. For this video is pupunta po tayo dun sa baybayin kasi ipapakita ko po sa inyo kung yung pambot ni Papa is yun po yung nagbubuhay sa amin. So gusto ko ipakita sa inyo at saka i-update ko kayo dahil nung pandemic hindi na po at saka yung wala nang kuha yung mga isda. So si Papa po is nagnegosyo na lang dun sa isdaan. Kung nakita nyo sa aking video dun sa may karsada. So si Papa hindi na nakapaglaot or hindi na siya nakapangisda. Tsaka ipakita ko sa inyo kung ano yung binubuhay namin noon. Puntahan natin dun sa baybayin. Ayan, kasama ko po yung anak ko. Yan guys, so puntahan na po natin. Tsaka i-update natin kung ano na nangyari sa kanyang pambot. Tara! Ito guys, oh. Ito yung nipa tree. Kita nyo yung nagmumukbang si Boy Tapang. Ito po yung nipa tree. Yung bunga po niya is yung minukmukbang ni Boy Tapang. Yun po yung bunga, oh. Mayroong bunga. Yan, napakita ko sa inyo. Yan po yung bunga ng nipa. Yan, so dito, marami po dito yan sa amin. Tsaka alam nyo guys, yung nipa tree o yung nipa ng dahon ng nipa is pwede po yan ilagay natin sa atop o sa atop o sa atop or magawing bungbong o bungbong. Yan o, ang dami dito sa amin talaga yung mga nipa tree. Yan o, so malapit na po kaming sa pambutan ni Papa. Yan, dito po yung daanan. Ayan, nandito na po tayo. Yan, ito na po yung pambot ni Papa guys. Yan, so nilagyan po namin ng ganito para walang bata na makasakay. Kasi karamihan sa mga bata is nakapunta po dito is maglaro po sila dito sa loob. So nilagyan namin ng mga ganito o mga aroma para walang bata makapunta o makaakyat dito. Kasi yan o, so ito yung mga panagat ni Papa. May mga andog. So yung mga andog ko talaga is na, yan o, kinataya na. Kasi ito yung ginagamit pag mangingisda ka. Tapos ilunod mo dun sa laot. Yan o, yung andog. Natataya na po yung andog. No? Saka nilagyan ni Papa ng atop para iwas init. Kasi mainit po kasi sa laot. Ayan o, so ito po yung gasolina o lalagyan ng gasolina. Ayan, so 1 gallon po yan. So, tingnan natin kung mayroon bang makina dito. Ayan. Oh, parang walang makina. Oh, mayroong makina. Ayan o. So yan yung makina niya. Ayan, napaka old na po talaga. Taya. Ang daming taya. No? So ngayon, dito naman tayo. May mga aroma po talaga. Kasi lalagyan po talaga ng aroma para wala mga bata makapatong. Yan o, ito yung panagat ni Papa. Itong mga
Yan o, mga palagnas. Palagnas. Yan o, yung mga taga. Yan yung mga taga na yan o. May mga undak. Parang pang-undak pala guys. Ito yung mga pang-undak. Para panghuli ng taga. Ayan. Yan o, mga undak. Ano pa dito? Laman dito. So, mayroon din dito mga andog. Yan yung mga andog na matataya na po yung mga andog. Yan o, yung mga andog. So, kita nyo naman na wala po talagang hindi na po nagagamit. Natataya na po yung andog. Yan o, mga taga. Ito yung mga taga. Ingat lang tayo kasi may taya na o kinakalawang na. Yan, so ilagay na natin balik yung mga pangingisda ni Papa. Yan po yung mga panghuli ng isda, mga andog. Yan, so meron din ditong ano to, meron din ditong mga andog pa rin to. Yan o, mga andog. At saka dito, anong laman dito? So ito naman yung mga nylon. Yan o, yung mga nylon. Yan, mga nylon din yan. Yan. Meron din dito nylon. Yan guys, no? So punta tayo doon. Ito yun guys, yung pambot ni Papa na hindi na ginagamit. Plano po talaga niya na ibenta tong pambot kasi hindi na po namin nagamit. At saka kasi bising-busy na po sila sa pagnegosyo or pagtinda ng mga isda dun sa kalye. Kung nakita niyo po sa aking videos, dun po sa may kalsada, no? So dito naman tayo guys. Ito yung pambugsay. Yan o, yung bugsay. Ito yung bugsay, ang laki ng bugsay. Laki ng bugsay guys, panigurado po talaga. Yan, so dito naman tayo guys. Anong okay. Yun anong naman dito. Oh, mga PC. May mga PC dyan. Yan, may mga PC. Ito, panyapak. Ito yung panyapak na gagamitin para sa paa. Yan ang panyapak. Yan, mga PC yan. Daming PC. So ito naman ginagamit para pang limas or pangkuha ng tubig doon sa loob ng pambot. Kailang ginaganyan yan para kuha tubig sa pambot guys. Yan po yung tabo. Yes, tabo po yan. Yan, so doon tayo sa gitna. Yan o. Ito naman guys, ito yung panglagay ng pag mangingisda ka, ilagay mo dito yung yan o, yung ispat. Dito mo ilagay yung ispat para masuga. So ipalutaw to, ilagay mo to sa tubig. Tapos dito mo ilagay yung ispat dyan para yung mga isda is dumadapo. No? Yan po yung gamit nito. At saka ito guys, yung may foam. Kasi pag may tubig na hindi makuha, ito yung ginagamit. Ito naman yung pangtaga o panghuli ng isda. Pangaluan ata to. Yan o yung taga. Tsaka mayroon ditong nylon. Mayroon yung nylon. Mayroon din ditong panglimas or tabo. Yan. So dito yung makina niya. Napaka-old ng makina. Kitang-kita nyo na hindi na po nagagamit. Di ba sayang naman kung hindi ito ibenta. Yan guys, so may ato po yung pambot ni Papa para
hindi mainitan yung mga pasahero or siya hindi mainitan. Yan o. Yan po. So ito namang gamit nito guys, ito yung panglagay dito sa dito. Ganyan. Para hindi matamaan ng bato yung pala or yung timon. No, ilagay natin dito. Kagaya doon. Dirong latang. Latang po yung tawag doon. Yan, so tapos na po tayong mag-tour sa pambot ni Papa, no. Yan na po yung pambot. At saka doon guys, yun ilagay yung palo or yung palo na parang solar o pag gabi na bumiblink po yan doon sa laot kasi kailangan po talaga may palo para hindi ka masagasaan ng barko, no. Ilagay po diyan yung palo. Yan po yung lalagyan. So yan po yung pambot ni Papa na hindi na nagagamit until now dahil doon sa may negosyo na sila. Yan. So ito po yung pambot na palaging ginagamit ni Papa. Yan guys. So maraming salamat sa panonood. Keep safe always po and God bless. Thank you for watching guys. For more videos, please subscribe and follow me on Facebook page. Paalam. Thank you for watching guys. Ingat!